guys, welcome back to my channel. I want to say that because let's watch this. Welcome to my video. If you miss me, I'm super excited. Hooray! So right here in my back, Kaya picture na na. I said that the background, no. May magkano 2,000? Magkano to 2,000? Naku, mo kami mananalo na ako nakikita. TikTok! TikTok nga ba? Oo, ganito lalo na. Bigyan mo ka sa akin na. Wala na din din ako. Alam na namin kung sino man. Go Biyan. Sige pala. Kaya may alika na. Ready na kayo ko naman. Ready na kayo? Game na ba? Game nyo ba? Sure? Game. 1, 2, 3, go! Hooray! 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 Wow! Hindi dapat na may nagdula ko mga nagkamali. Doon muna siya. Pagdalawang beses na siya nagkamali. Sakala siya matatanggal. Kailangan mo at Bea longer ah. 13.26 ang habaan yung biyak. Dapat kapag wala. Ilangas ka. Okay. Hindi pa muna ng ano. Hanggang sinyo pa yung mata. Merry Ready, set, go!
Ipas sa balloon. Kabilog na lang pala. Salam. Pasa mo. Oh, dance. Trial pa lang daw. Ay! Dito way. Ipas agad yung ball. Ay, ganda Okay. naman. Ay, sayang nyo rin pala yung logo pala bago yung pasa. Dance. Yung muna. Dance, baby, dance. Ay, amok technical. Baybayagon tapos no, makisista kasi ko nga. Salayo mo ka. Sayaw nyo. Ani chino kita yan. Ipas, baby. Chino. Oh, charis. Ay, Gino. Ibate mo na, Gino. Ating ikaw na lang. Pasa mo na, bibi. Gino. Ay, pasa mo. Naglang ni Randy, ba't na napangit at handam mo? Ay, abukot yung nangabak damdamin. Naku, lumalaban si Pula. Naku, lumalaban si Gino ah. Gino! Woohoo! Gano, Gino! Oh, Gino! Gino ah. May price lahat. May price lahat. Oh, Gino! May prize lang! Oh, galingan mo na. Kimi-kimi ka lang, anak! Ingkan, anak, ingkan. Ika lang! May prize lahat. Dance sila, pati yung disco. Ano prize yung mama? Sana kayo! Hey! Alam niya din na prize yun. Oh, dance. Naku, nagpatikisip niya ah. Naku, kagaling nila ako. Wala sa kanya ano ah. Ang galing ni Gino ah. Happy New Year, Uncle! Oh, dito na. Naka-live kayo? Isa pang direction daw. Naka-live. Direction daw pa din isa. Ah. Pinakasago, ititaya, at bate. Napay kakakabsa. Apay stop dance. Pinakasago, ititaya, Papada at bate. Ni Charis. Charis na nga po. O, dyan sa ligan dito. Pa'y nakakastamo. Kita mo na puputi. Oh, naglalay pa ba? Sala dito eh! Well, sala ka Naglalay ka. Samba. Talagang kinyain ang pagdating. Puti ni Gino. Gino, Gino. Ang magsasala. Saan ang punta niya? Sala kayo kapag-perme. Bebe, sapi. Oh, nagdadance sila. Oh, bebe. Oh. Pwede kong wala na kayo dito. Funny dance
Chares, ako Oh, pag-iiwan sukat na. ang tatay ayam. Chares. Ala. Oh, nakabak kami na may kanto yan. Yay! Oh, Dalan. Ewan pa. Yun ang minita mo. Umpay, kaot. Kaot ka pa inong. Oh, game. Sayang. Lahas. Ajan. Sige, lamon.